Isang magandang halimbawa ng katapatan at integridad ang pinakita ng isang security screening officer sa Ninoy Aquino International Airport na iya nang ibalik ang wallet ng isang banyagang pasahero na naglalaman ng halos 18,000 pesos. Kinilala ang matapat na security officer na si Bernard Luna, residente mula San Nicolas, Pangasinan at 4 na taong nagtatrabaho sa Office for Transportation Security. Habang nagsasagawa ng kanyang tungkulin si SSO Luna sa security screening checkpoint, natagpuan niya ang wallet na naiwan sa blue tray ng airport. Agad niyang ipinaalam ito sa kanyang mga kasamahan at inanunsyo gamit ang paging system ng mga airlines. Makalipas ang ilang sandali, dumating ang isang pasaherong Danish at matagumpay na naisauli sa kanya ang nawawalang wallet na lubos nitong ipinagpapasalamat. Ipinagmamalaki ngayon si Bernard ng kanyang bayan at mga kasamahan sa trabaho sa pagpapakita ng pagiging tapat at responsable sa kanyang tungkulin. At yan ang ating good news. Ako si Idol Aruro Hugutaro, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.